to our channel, guys. Andito kami para sa isang chicharon na kakaiba na naman. Yung maputok na chicharon, yung walang laman. Hindi pa ako gumagawa ng walang laman, guys. Ngayon lang. So, ngayon kami ng asawa ko ay gagawa noong maputok na chicharon na walang laman. Na hindi binibilad. Ayan, na hindi binibilad dahil maraming nag-comment, guys, at no problema nila paano na kung maulan. Lalo ngayon, maulan ngayon eh. Kaninang nagpakulo ako, guys, hindi ko na binidyo kasi ang procedure nun ay katulad doon sa pangkaraniwan na niluluto ko na bale, 3 na ang pagluto kong video ng chicharon. Pakitingin na lang or ilagay ko ang link dito sa description box para makita nyo yung umpisa. Dahil ito ay pare-pareho ang procedure, pero ang pagkaiba nila, itong kaibahan nito, ito ay napatuyo na walang bilad. Hindi binibilad at hindi, kumbaga, hindi binibilad sa araw. Sa oven lang kamo. Sa oven lang. Ngayon, sa oven natin patutuyuin ang ating chicharon. At yon ang dahilan kung bakit hindi natin binibilad. At ipakita namin kung paano namin pinaputok. Kaya panoorin nyo hanggang sa huli para masundan nyo kung talagang paano talaga mapaputok ang chicharon. Ano ang sikreto? Ito ang tabayanan nyo. So, napakulo na, guys. Dito ako nagpakulo. As usual, yung ginawa natin, ayan, wala nang laman dahil tapos na. Ngayon, ito na, natanggal ko na yung mga laman niya. Nilagay ko dyan dahil ito, guys, sisisihin ko yan dahil pwede itong panggisa, pwede sa pansit, pwede sa gulay, pwede sa lumpia, pwede sa, ang dami, sa hopya, yung kanyang sebo or yung kanyang fats na ma-extract ay pwede yung pangluto ng hopya. Ayan. Kaya masarap ang hopya dahil dyan. Ngayon, ipakita ko rin dito, ito yung nililinis naming isa-isa na balat na pinakuluan doon kanina. Yung pagpakulo, makita nyo dyan sa mga video na nauna dito. Okay? So ito, patutuyuin natin mamaya. Pagkatapos nating malinis, ayan guys, ang paghiwa-hiwa ay nasa sa inyo kung pahaba ba, pakwadrado ba, ganun po. Ngayon, tinatanggal po yan, yung laman, na tawag natin ay laman, pero ang karamihan yan ay taba. Kaya, taba na may laman naman. Taba na may laman eh. Pwede rin, alam nyo, minsan, yung taba na nakasali dyan, ay inilalaan ko yan para sa pagluto ng pansit. Yan. Basta piliin mo lang. Ganun yun. Ayan. So, ayun guys ha. Ang tabayanan lang. Ganyan lang ginagawa namin. Ayan. Kinakayasan namin. Tanggalin yung taba. Tapos, hiwain. Ganun guys. Tapos yung taba, ito yung laman na natanggal. Yan ay sisihin natin guys. Meron akong tinadtad doon na maliliit. Tinadtad ko yun dahil sadyang panggisa. Isisi ko yun. Okay? Nasa inyo po kung paano nyo gamitin yung mga natanggal na mga laman. Kasi sayang naman. Ayan. Design mo ito. Pwede na. Design. Ayan. Kita nyo? Ang dami na. Ayan yung laman guys, oh. Dami, oh. Ay, yung isang tray nakalagay na dyan sa oven. Ano lang siya, ganyan, medium. And then nandito siya sa taas. Ganyan. Ito naman, yung pinakalaman niya ay ginawa nating mantika. At yung masisi na laman ay gawin nating panggisa o gamitin natin sa ibang mga luto. Kasi masarap yan pag nasisi na yung mantika niya.
Siyempre, baboy yan. Dilasang baboy. Nakiklahan lang. Ayan. Pwede rin panggisa kasi yan eh. Ayan. Sayang naman kung hindi mo gawa ng paraan na magamit yan. No? Mahal yan eh. Ang mahal na ng balat guys. Mahal na. Kaya gawan mo ng paraan na magamit. Okay? Ayan o. Mantika na yan. Yan yung ginagamit nilang pangluto ng hopya. Yung mga pasticceria, yung mga sweets. Anong pangalanan? Yung mga hopya, yung ginagamit. crostata. Ano bang crostata sa English? Nakalimutan ko na. Basta yung crostata, ito rin ang gamit guys. Yung mga pie, basta mga pie. Yung pinaka-crust nun, nilalagyan ng ganyan. Okay? Nilalagyan ng taba ng baboy. Yan, tatanggalin natin ang mantika guys. Unti-unti ilagay natin dito. Yan, gamitin din natin yan sa pagka natuyo na yung chicharon, magagamit din natin yan. Pagluto na natin nung chicharon. Ayan guys. Ang daming oil na na-produce ng ating pork skin. Yung kanyang laman. Ayan yung natanggal natin na laman. Yung in-scrape natin from the skin. Kasi itong luto natin ngayon is how to make maputok na chicharon without sun drying. Okay? Ayan. At ang ginagawa natin ay para matuyo, anong ginawa natin? Nandito siya. Andito siya. Andito siya. Pinapatuyo natin dyan guys. Ayan oh. Sa oven. Ayan. Sa oven. Ha? Ayan. Tapos mayat maya ay haluin natin din para hindi siya dumikit dun sa tray. At dito naman ay sinisisi natin itong laman niya. Para sa ganon, yung laman ay magamit din. Gusto lang natin na ma-recycle lahat ng parts ng pork skin kasi alam nyo guys, mahal na rin. 130 na ang kilo dito sa amin nitong pork skin. Itong laman niya ay magagamit natin sa panggisa. Hindi na masamang gamitin yan kasi nasisi na, wala na yung fats. Pwedeng ilagay sa gulay o sa chop suey. Ano ba kaya ang gusto nyong paggamitan? Ito naman guys ay iniipon namin para sa pagluto natin ng chicharon. Pwede rin yan pangluto sa mga pie. Yung gawin mong crust para sa pie. Ayan, pwede yan. Huwag naman pizza pie ha. Hindi nilalagyan ang pizza sa ganito. Ayan, haluin. Okay, balik. Halo-halo. Baka dumikit kasi guys. Alam nyo yan, pag na-over naman kasi, ayan, dumikit na yan. Kaya ingatan. Balik-balik ka rin. Masyadong mahal ito. Ayan, masyadong mababaw yan. Kasi nasa baba yan, kaya ganyan. Dumikit. Dito. Dumikit lang. See? Kaya yun guys, yun ang sabi ko, kailangan dalaw-dalawin, medyo naantala yung pagkakalaw. Kaya ganun, kailangan bantayan. Okay? Then ibalik ulit, pagkahalo, tatakpan ang oven. Ito yung natapos nating lutuin, yung taba kanina, yan, masarap na. Kinain po namin yung may mga laman-laman like this. Yan, laman yan, pwede yan. Crispy. Tapos yung mantika niya, ito. Ang dami. Siguro merong 2 litro ang nakuha natin. And then, pinatay na natin yung apoy. Ayan na. At hayaan lang natin dyan na matuyo. Ganyan po. As is na dyan. Dyan na lang siya hanggang bukas. Okay? So, papakita namin kung anong gagawin na naman natin bukas.
para masubaybayan nyo, ha? Ano na po yun? Kinabukasan, ito na. Ayan. Binalik natin sa oven ulit, guys. At ito, at hindi maiwasan na medyo magdikit-dikit na ganyan pag nainitan. Ngayon, ano lang, yung ganyan. Pag-iwahiwalayin. Tapos, parang lanangin natin, pabalik-balik dun sa oven. Ganon. Para hanggang matuyo yan, mayangyangan. Pakita ko sa inyo, baka by tomorrow ay pwede nang iprito. Okay? Ganun lang kasimple, guys. Very easy, no? Very easy kung titignan. Easy naman talaga sa masisipag, no? Ayan, oh. Oh, ang kintab-kintab na parang gelatin. Nakita mo? Ayan. Oh. See that? Paghiwalayin lang yung mga lumikit. Ganyan. Ito mainit pa. Hanggang makuha natin yung talagang point na kung saan pwede na maprito. Hindi ko pala nasabi, guys. Ang apoy nito nasa medium low lang. Huwag malakas. Kasi ayaw natin na magdikit-dikit o kaya ma-melt yung skin. Parang gelatin kasi yan eh. Pagka lumambot masyado, ayan, magdikit-dikit. Ayaw natin yun dahil hindi napuputok pag ganun. Ito na, after 1 day, ito na ang nangyari, guys. May mga nagdidikit-dikit. Ayan, hiwa-hiwalayin natin. Pang winter. At least naman yan, ay madali naman hiwa-hiwalayin yan pag painitan ng konti dito mamaya. Ayan, oh. Ayan, ganun lang, guys, pabalik-balik. Mga siguro, let's say, ipainit lang natin ng mga 15 minutes. Ito na. Ayan, nasisi at may mantika pa. Kaya nilagay dyan sa pot. Ayan na, guys, after 15 minutes. Ang kintab, no? Translucent. Tingnan mo. Ayan. Tapos pag-hiwalayin natin. Ganyan lang, timing na timing, guys. Itong paggawa namin ay merong Typhoon Odette na kinatatakutan. Alam nyo, na-cancel lahat ang biyahe today. Today is December 15. And then, na-declare na ni Governor Artiap ang 2 days na walang pasok sa schools. Lahat ng antas at saka ang government employees at lahat na ng mga nasa gobyerno ay walang pasok bukas, 16 and 17. Yan. Magbakasyon ang mga trabahante bukas and sa isang araw, sa December 17. 16 and 17, walang pasok. Pati sa mga schools. Wow. Sana naman ay huwag bumakas itong Odette kasi as of now, walang hangin-hangin, wala namang galaw ng mga dahon dyan sa labas. Okay naman ang parang ordinary days na ganun. Kaya lang, ipag-pray lang natin dahil nandyan sa weather forecast parating daw. Kaya malakas daw yan na typhoon. So, naghahanda po ang lahat at nag-iingat at nagpe-prevent ng kung anong mangyari. Yung iba, yung mga tanim ay hinakot na. Pinagtatago na yung mga pwedeng ipalid ng hangin. At yung mga pots ay pinagbubuhat kung saan-saan na dinala para maprotektahan ang kanilang garden. Ako naman, yung mga nakasampay sa labas, sa balcony, ay kinuha ko na at tiniklop ko na. Ayun na, guys. At marami na tayong naipon na mantika. Ayan. So, ganun, guys, ha? At, ayan. Napatay mo na? Ha? Ayun, guys, ha? Nakita nyo? Ayun. Minsanan lang. 15 minutes. Tapos, bukas ulit. Tahimik. Ito na yon. Ayan, sir, guys. Ganito itsura niya. Pangalawang araw na ngayon. Pangalawang araw. Oven natin. Saglit. 15 minutes. Tapos, ayan. Pero kung gusto nyong madalian, ayan, lumamig na yan. Pwede mong gawin na ngayon. Pero sa amin, bukas na lang muna. Hi guys! Nandito tayo para iprito yung na-dry na skin. Saan natin drinay?
doon sa oven, di ba? Nakita nyo naman. Ngayon naman ay eto na. Ipa-fry na natin at ipapakita namin kung gaano lumaki or gaano mag-puff yung mga pork skins na drenay natin from that oven. Okay? So makita nyo ngayon. Wait lang at iniinit lang natin yung mga oil. We have here the fats of the pork. Ito yon, fats ng pork. At ito yung bili, the cooking oil. Okay? So, just wait lang. At initin natin. Ayan, oh, na-dry na siya talaga. And then, look. Dilim. Madilim lang. Sorry guys, wala kaming kuryente. Doon sa... maliwanag. Na-dry na siya. Ayan, makita mo? Ayan na siya, oh. Dried na dried. Talaga na. Yung makita mo, matigas. And then, oh, makita mo yung tsura niya. Ang ganyan. Golden brown. Ganun ang kulay. Okay? Sorry guys, brown lang dito sa amin lagi. Because of Bagyong Odette. Ayan. Because of Bagyong Odette, kami ay nagluluto ng madalim. Madalim? Madalim. Oh my gosh. Lagyan natin na lang. Dito na. Kailangan natin gamitan ng flashlight na malaki ito. Testing natin kung pwede na ito. Testing mic. Salt. Tikman nyo ha kung okay. Tikman natin. Sarap na nito. Wow naman to. Good luck. Paano natin matikman? Ano? Diba? Okay na? Ha? Okay na magbutang o? Ha? Hindi pa. Mainit ah. Okay na. Oh. Look at that.
Transfer dito. Ang daming naluto, guys. Wow. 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 So nice. Yes. Wow. That's it. That's it, guys. Yummy. Panic buying na ta. Ang Carlo Rossi ay ubos na. Panic buying na mga kababayan. Nahubog. Nahubog, nagpulutan. Ang dami niyang kinain na chicharon, guys. Anda, my God. Anda. Meron pa dito. Kasi oh. guys, Ayan, oh. nakatanggap siya ng Chicharon. fake news na meron daw, magkakaroon daw ng, anong pangalan nun? Panic buying na. Kailangan Mag-lockdown daw mag-lockdown. Ay, kailangan daw mamili na tayo ng pangangailangan kasi magla-lockdown daw. And it is a fake news sa mga kontra Duterte, kontra kay President Duterte, sinisira. Ang problema, mayroon naman kalating sako ng rice dito. Oh, ayan. Oh. At least kami, meron galing kay Mayor Baba. Kahit na mag-panic buying, Okay. ay, meron na kaming rice Hindi dito. kami 25 kilos. magpapanic buying kasi Okay na. meron kami dito ang isang bag of rice. 25 kilos yan. Matagal na konsumo. Kaya no problem. Pati si Miley ay naambagan. Ayan, si Miley ay very kalma lang. At ito naman, mag-panic buying daw dahil naubos daw Panic niya. buying na, ubos pa ang Carlo Rossi. Kaya panic buying na tayo. Last drop na raw ito. Nahubog ka ba?